Maganda umaga po mga kapatid, mga minamahal na kapanalangin. Muli, nandito po tayo, ating uh, muling pagbulayan ang mga salita ng Panginoon na nakatakda sa para sa araw na ito. Kumusta po kayo? Sana patuloy kayong pinagpapala at iniingatan ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Purihin po ang Panginoon sa patuloy niyang pag-iingat sa marami sa atin at ganoon din sa patuloy na pagtugon ng Diyos sa ating panalangin sa Uh, mga tao, pinunong ng pamahalaan, maging sa mga frontliners na ating samasamang ipinapanalangin uh, mula pa noong nagsimula tayo ng ating gawain hanggang sa ngayon. Ngayon pong umaga ay dadako tayo sa muli sa Aklat ng Tagaroma sa unang kapitulo. At sa umaga pong ito ay magsisimula tayo sa talatang labing walo. Kaya paki ready po ang inyong mga Biblia. Ang gaya ng dati, ang aking pong ginagamit sa para sa pagubulay ay ang mabuting balita Biblia. At... Um, Atin ding uh, Ikinukumpara sa mga standard na salin ng Biblia sa, sa English, kagaya ng King James Version, na New King James Version, at maging sa New International Version. Kahapon po ay ating pinag-usapan, uh, pinagbulayan ang talatang labing apat hanggang labing uh, pito at lalo na yung talatang labing anim hanggang labing pito na kinukonsider natin siyang talagang puso ng, uh, ng sulat na ito at uh, um, kapahayagan din ng Diyos kay Apostol Pablo patungkol sa pagiging uh, ganap sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. So, kung ready na po kayo, paki sundan po ako sa pagsisimula natin dito sa mula sa verse 18 hanggang sa kat katapusang uh, talata ng uh, chapter 1. Sa panahon na mayroong uh, pandemic, gaya ngayon o oh, kahit sa iba-ibang mga nangyayari, kagaya ng... Uh, pag uh, pagkawala o paglubog ng barko sa Japan na may roong mga Pilipino crew mga 38 yata sila kung hindi ako nagkamali ngunit libo-libong mga baka yung kanilang kargamento salamat sa Dios may dalawa na pong na na e rescue natagpuan at uh, panalangin natin na buhay pa yung iba uh, ang uh, mga ito ay nasa mga paglalayag, malalayong uh, bansa, malalayo sa mga pamilya, kahit na may pandemic, dahil sa kanilang paghahanap buhay. At ngayon ay may ganito pang klase ng trahedya sa karagatan na inabot sila ng bagyo, na napakalakas pong bagyo. Kung sa atin ay signal number 4 o baka mas malakas pa doon. Kaya kung abutin ka ng ganong kalakas na bagyo sa gitna ng dagat, ay talagang napaka panganib. Kahit pa malaki yung sasakyan, malaki yung barko. So, salamat sa Panginoon. Uh, mayroon pa rin natagpuan at panalangin natin na mayroon pang matagpuan sa kanila. So, ang pwede nating itanong ay, concerned ba ang Diyos sa mga nagaganap sa mundo. Mahalaga ba sa Diyos? Pinagmamas na ba niya talaga? Nakikita niya ba talaga ang mga bagay na nagaganap sa mundo at ano ang kanyang damdamin? Concern ba siya sa pinagagagawa ng mga tao? Lalo na sa mga kasamaang tila, wala nang katapusan? Ano ang kalooban ng Diyos sa mga pagsalangsang na nakikita natin? Kaliwat kanan, kahit sa bayan natin, huwag na tayong lumayo. Ano ang nararamdaman ng Diyos? At ano ang plano ng Diyos kung niyurakan ng tao ang kanyang mga salita? Binabaliwala ng mga tao ang salita ng Diyos. Ano ang pwedeng gawin ng Diyos sa mga tao na nagpapatuloy sa pagyurak at lalo na yung hindi pagsunod sa salita ng Diyos? Basahin po natin mula sa talatang labing walo at pagsisimula nating maintindihan kung ano ang damdamin ng Diyos at ano ang pwedeng maranasan ng mga tao na talagang tahasan ng tumalikod sa mga salita ng Panginoon at lalo na sa paglilingkod sa Diyos na buhay at tunay. Mula po sa talatang labing walo, mababasa natin ang ganitong mga pangungusap. Nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan na mga taong dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ang katotohanan. Sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag dahil iyon ay pinapahayag sa kanila ng Diyos. Mula pa ng likhain ng Diyos ang sanglibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan at ang kanyang pagka ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Kaya't wala na silang maidadahilan pa. Kahit nakilala nila ang Diyos, siya'y hindi nila pinarangalan bilang Diyos, ni pinasalamatan man. Sa halip, naghakahaka sila ng mga bagay na walang kabuluhan kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Sa mga bahagi pong ito, ang una nating makikita ay ang katotohanan na ang Diyos ay nagpapahayag. Dahil ang Diyos ay hindi natin nakikita. Kailangan magpahayag ng Diyos kung sino siya at ano siya at ano ang kanyang kalooban. Kung hindi niya ito gagawin, hindi natin makikilala at hindi natin malalaman kung ano siya. Sinasabi ni Apostol Pablo sa bahagi na ito na ang Diyos ay nagpapahayag. Talagang magpapahayag ang Diyos dahil gusto niya na maintindihan siya ng kanyang mga nilikha. Dahil dito, Pwede nating sabihin na kamangmangan ang ipagwalang-bahala ng tao ang Diyos lalo pa't kung nakikita niya na ang kanyang mga kapahayagan. Malaking kalugihan at kapahamakan para sa mga nilalang na baliwalain ang mga panuntunan ng Diyos. Ito po yung mga ipinapakita ni Apostol Pablo dito sa mga talatang sinimula nating binasa at sa babasahin pa natin, ano ba yung dapat maintindihan ng tao patungkol sa kapahayagan ng Diyos? At ano ang konsekwensya ng pagsalangsang ng tao sa tiyak na kalooban niya? Sinasabi ng taga-Roma, ng sulo sa Tagaroma na Hayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ang katotohanan. So ang Diyos ay may kapahayagan na. Sa anong paraan nagpahayag ang Diyos? Sabi ng talatang 19, sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag dahil yon ay pinapahayag sa kanila ng Diyos. Paano po ipinahayag? Sabi ng verse 20, ipinahayag ng Diyos kung sino siya sa pamamagitan una ng kanyang mga ginawa. Verse 20, ganito po yung ulitin nating basahin. Mula pa ng likhain ng Diyos ang sanglibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita kasi siya ispirito at hindi nakikita ng mga tao. Ganon din ang kanyang kapangyarihang walang hanggan at ang kanyang pagka ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Ano yung mga ginawa ng Diyos? Ang mga bagay na nilikha niya. Mula sa sa karagatan, sa buong mundo na nakikita nakikita natin sa ah, nakikita ng mga mata sa mga nilikha niya ang mga halaman, mga hayop. Kapag tumingala ka sa kalawakan, makita mo ang at pinag-aralan ang mga dakilang laman ng sang tit, ng sang sinukob. Nakita mo ang isang makapangyarihang arkitekto ng lahat engineer ng lahat ng mga bagay na ito. Ang mga ito, gaya ng sabi sa mga awit na ang sangkalangitan ay nagpapahayag ng kaluhalhatian ng Diyos, ay siya diyang nilikha ng, ng Diyos para makilala siya ng mga tao, para maisip ng mga tao na may dakilang Diyos na lumikha ng mga bagay na ito. Sapagat hindi lilitaw ang ganito mga bagay, malibang mayroong kapangyarihan na naging dahilan para sila'y naririto ngayon. Maliwanag ito na kanya mag ginawa. Kaya dahil dito, sabi ng salita ng Diyos, wala nang maidadahilan pa ang tao. Maari sabihin nating hindi sapat. Ngunit ang totoo, kapag ka iyong tinitingnan, lalo tayo na, siyempre, may alam na tayo sa kasulatan, ang mga bagay na nilikha ng Diyos, wala tayong uh, unang naiisip, kundi ang pagkadakila naman ng Diyos, halimbawa, na lumika ng mga halaman, kapag tumitingin ka sa magandang bulaklak, mga halaman na nagbibigay ng, ng hindi lamang ng, ng ganda sa kapaligiran, uh, kundi ng, ng pagkakilala sa kapangyarihang lumika sa Kanya. Ang tamang isip, ay magdadala sa iyo o sa kanino mang tao sa pagkakilala sa Diyos. Kaya yeah, dahil dito, kung minamasdan lang ng tunay ng tao ang nilikha ng Diyos, ang sabi ng ni Apostol Pablo dito sa Tagaroma, wala na silang maidadahilan. Gayunpaman, pinili talaga ng tao ang kamalian. Sabi ng verse 21, kahit nakilala nila ang Diyos, Ibig sabihin, dapat nakilala nila ang Diyos kapag nila ang mga bagay na ito sa paligid nila. Ano ang kanilang ginawa po? Siya'y hindi nila pinarangalan. Verse 21, bilang Diyos, ni pinasalamatan man. Sa halip, ano raw ang ginawa nila? Naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, sabi ni Pablo. Kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. So dahil hindi nila nakita ang Diyos sa kapahayagan niya sa kanyang mga nilikha at hindi niya siya kinilala, ang sabi ng salita ng Diyos ay nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Isa yung mangmang na pag-iisip. At sila ay nagsimulang magmarunong, verse 20, verse 22. Ngunit sa kanilang pagmamarunong ay lalo silang lumitaw ng mga mangmang o sabi dito sa makabagong salin, mabuting balita ay mga hangal. Bakit sila naging hangal? Dahil tinalikuran nila ang kalawalhatian ng Diyos na walang kamatayan. At sinamba nila ay mga larawan ng mga taong may kamatayan. Mga ibon, mga hayop na lumalakad, at ng mga hayop na gumagapang. Dito nagsimulang makita yung kamangmangan ng pag-iisip ng tao. Dahil sa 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 ganda at sa kadakilaan ng mga nilikha ng Diyos, nakita ng mga taong nawala ng karunungan ng Diyos ang kadakilaan ng mga ito. Ngunit sa halip na kanilang maisip ang isang kapangyarihan na lumikha sa mga ito, sila'y dinala ng kanilang mangmang na pag-iisip sa pagsamba sa mga dakila nilikha na ito. Kaya pati mga ibon, pati mga hayop ay sinamba ng tao, lumalakad man o gumagapang ng mga hayop. Dahil sa kanilang uh, ginawa, ang sabi ng Biblia, hinayaan sila ng Diyos hanggang sa maging sunod, sunuran sila sa kanilang maruruming pagnanasa. Pakinggan po ninyo ang verse 24. Kaya hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pagnanasa hanggang sa hindi na nila mapigil ang paggawa ng kahalayan sa isa't isa. So, nag-escalate o papalaki ng palaki yung kanilang pagsalangsang na nagsimula lamang sa hindi nila pagkilala na mayroong dakilang kaisipan, na mayroong dakilang malilika sa likod ng mga bagay na magaganda at mga dakila na sinimulang sinamba ng mga tao. At sa ganito yung patuloy na idolatry, ay nagdala sa kanila sa lalong palalim na palalim na pagkahulog sa kasalanan. Ano po ang sabi ng verse 25? Tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang lumikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Ang hindi pagkakita ng kapahayagan ng Diyos ang naging dahilan para kanilang palitan yung kaluwalhatian ng Diyos ng pagsamba at paglilingkod sa mga bagay na nilikha ng Diyos. Kaya sa halip na sambahin ang lumikha, ang sinimula nilang sambahin ay ang mga nilikha ng Diyos. Hindi na nila bunga nito, hindi na nila mapigilan ang kanilang paggawa ng kahalayan. Tinalikuran nila yung katotohanan tungkol sa Diyos at sa pagtaligod sa katotohanan tungkol sa Diyos, humantong sila sa pagsamba sa mga nilika sa halip na sambahin nila ang lumikha ang ating Panginoong Diyos. Kaya naman, lumubog sila na lumog, lumubog sa kamalian at sa kasalanan. Nilapastangan na nila maging ang sarili nilang mga katawan. Paano ba nilapastangan ng tao na sumasamba sa Diyos Diyosan ang kanilang mga katawan? Verse 26, Dahil dito hinayaan sila ng Diyos sa mahalay na pagnanasa ayaw nang makipagtalik ng babae sa lalaki ayon sa likas na kaparaanan at sa halip ay sa kapwa babae sila nakikipag-ugnayan. Ganon din ang mga lalaki ayaw na nilang makipagtalik sa mga babae ayon sa likas na kaparaanan at sa kanilang kapwa dadaki sila nahuhumaling. Ginagawa nila ang mga kasuklam-suklam na bagay. Ang pagtalikod at hindi pagkilala sa tunay na Diyos ay nagsasadlak sa mga tao sa paggawa ng mga kasuklam-suklam na bagay. At hinahayaan sila ng Diyos sa ganitong masamang pagnanasa dahil ayaw niyang pasako sa, at ayaw niyang kumilala sa Kanya. At ang isa sa naging kasuklam-suklam na bunga nito ay sa salita ng Diyos sa kapahayagan kay Apostol Pablo ay ang pagtalikod ng isang babae sa kanyang kalikasan upang sa halip na lalaki ang kanyang kapartner ay naging kapwa babae at ng lalaki naman ay kapwa lalaki na isang malinaw na pagbaligtad sa intensyon ng Diyos sa paglikha. Kasi pag normal mong inobserbahan ang mga nilikhanan ng Diyos na may buhay na lalo na 'yung mga mammals na nagpo-procreate ay malinaw na babae at lalaki silang nilikhanan ng Diyos at malayonin nito, hindi lamang para sa companionship kundi sa pagdami ng kanilang lahi. Subalit dahil sa kanilang kamangmangan at hindi pagkakilala sa tunay na Diyos kanilang iniwan ang natural, ang kalikasan ng kanilang katawan kung paano sila nilikha. At kanilang minali, they prostituted itong creation ng Diyos na naging kasuklam-suklam sa Panginoon. Ano ang magiging hantungan po nito? Ito ba'y palalampasin lang ng Diyos na ganito? Hindi po. Ang sabi ng verse 27, kaya't sila'y parurusahan ng nararapat sa kanilang masasamang gawa. So nakikita ng Diyos ang mga bagay na ito na bunga ng pagtalikod ng mga tao sa kapahayagan ng Diyos, hindi pa sa kasulatan, kundi sa kapahayagan ng Diyos sa kanyang mga nilikha. At pagbabayaran ito ng mga tao na hindi magsisisi sa kanilang pagwawalang bahala sa kapahayagan ng Diyos. Pansinin ninyo na sa ilang beses na nating nabasa na hinayaan sila ng Diyos. At ito ang nakakalungkot na bagay. Nakapag ang tao ay ayaw na talagang papigil. At higit niyang pinili ang masamang bagay hinahayaan sila ng Diyos upang lalong alipinin ng kanilang masasamang pita. Pakinggan po ninyo ang verse 28. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa kanilang masasamang pag-iisip. So, una, yung pag-iisip nila ay hinayaang magpatuloy sa masama at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan. So, yung uh, mga pagkakasala na nagagawa dahilan sa pagmamatigas ng kanilang puso at kanilang isip ay nanganganak ng marami pang mga kasalanan. Ano ang ini-enumerate po dito sa verse 29? Sabi lahat ng uri ng kasamaan, kabuktotan, kasakiman, maruruming pag-iisip, pagkaingit, pagpaslang, pagtatalo, pandaraya. At hangarin. Lahat po itong mga kasalanan na ito tinatawag na uri ng kasamaan ay mga bunga ng kanilang tahasang o, ng tahasang pagtanggi ng tao sa kapahayagan ng Diyos. Sa mabuting balita po, sabi, sila naging mahilig sa chismis. Mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang mapagkatahan ng kasamaan at suwail sa magulang. So rebelde sa Diyos, rebelde na rin kay sa kanilang mga magulang o sa mga ah, nagbigay sa kanila ng buhay o nagindaan para sila ay magkaroon ng buhay. Sila naging mga hangal dahil sa patuloy na pagkalulong sa mga kasalanan, sila naging mga mangmang lalong nagsarado yung kanilang isip na hindi nila makita ang kapurihan at ang katuwiran ng Diyos. Sila ay naging mga taksil, mga walang puso at di marunong lumingap sa kapwa. Kita natin palalim ng palalim ang pagkalubog ng tao sa kasalanan dahil lamang sa unang bagay, ang pagtanggi sa kapahayagan ng Diyos. Ngayon po, ang pinakamadilim na bahagi ng buhay ng isang tao ay yung sandali na siya ipabayaan na ng Diyos na gawin ang lahat ng iniisip niyang tama ayon sa kanyang kaisipan nang dahil sa katigasan ng kanyang puso at sa kanyang pagtanggi na kilalanin ang Diyos bilang Diyos. Ang totoo po ang mga taong ito ay nag-iisip na tama ang kanilang ginagawa. Wala sila nakikitang uh, mali sa ginagawa nila. Kaya nga minsan ang katwiran ng mga ito ay kasalanan ba ang umibig? Kasalanan ba ang magmahal ng kanilang kapwa? Sempre in general ay hindi. Pero ang mahalin sa paraang sekswal, ang kaparehong uri ay tinuturing na kasamaan ng kapahayagan ng Diyos at labag tumataliwas sa natural na paghalikha ng Diyos sa mga bagay. So, ito yung mga natural na kapahayagan lang na wala na sanang dapat ipaliwanag. Ngunit dahil sa pagdidilim ng isip ng tao at paglayo sa katotohanan ng Diyos ay nagsadlak sa kanila sa malalim na pagkakasala at nanganganak pa ito ng marami pang ibang mga uh, pagkakasala karumaldumal na bagay sa harapan ng Diyos. Ganyan ang sanglibutan, ganyan ang problema ng tao na tinitingnan nakikita ng Diyos mula sa kanyang trono na inihayag ng Diyos kay Apostol Pablo na siyang Introduction para maintindihan natin ang doktrina ng pagligtas na sinimula natin talakayin sa verse 16 and 17 at uh, patuloy natin matutuklasan, unti-unti natin uh, magiging malinaw sa atin sa ating pag-aaral hanggang sa chapter 11 nitong uh, Book of Romans. Verse 32, "...nalalaman nila ang utos ng Diyos." Nakarapat dapat sa parusang kamatayan ang mga gumagawa nito. Gayunman hindi lamang patuloy sila sa paggawa nito kundi sumasang-ayon pa sila sa mga gumagawa ng mga ito. So, hindi lamang ang gumagawa ng kasamaan ang may pananagutan, kundi maging sila na sumasang-ayon na gawin ang ganitong mga buktot na bagay ay nagkakasala rin sa Panginoon. Ngayon, isummarize po natin ang mga bagay na ating pinagbulayan para meron tayong iuwi ng mga kahit fragments ng katotohanan mula sa mga talatang itong binasa natin. Uh, ano ba yung nagiging bunga kapag ang tao ay tumatalikod sa kapahayagan ng Diyos? Ang kapahayagan ng Diyos dito na binabanggit ay ang natural na kapahayagan ng Diyos ang mga bagay na kanyang nilikha. Hindi pa po ito, itong Biblia. Hindi pa ito. Ito'y mas malaki pang kapahayagan itong Biblia. Pero dito pa lamang sa nilikha ng Diyos na kanyang nilikha para siya magpakilala ng tunay sa tao, kapag nilalabag ng tao ito, siya ay napapalayo na at tunay nagkakasala sa Diyos. <clears throat> ano ang bunga kapag tumatalikod ang tao sa mga katotohanan ng Diyos ayon sa kanyang kapahayagan. Ang una pong bunga nito ay tinatalikuran niya ang Diyos <coughs> at sumasamba siya sa mga di niya dapat sambahin. Sandali po, may nahanginan lang ko <coughs> Kapag iniwana ng tao, yung karunungan ng kapahayagan ng Diyos, ang natural na daan nito ay ang pagsamba sa hindi dapat sambahin. Ano ang hindi dapat sambahin? Lahat ng nilikha. Lahat ng hindi tunay na Diyos. Kasi isa naman yung tunay na Diyos na nagpakilala sa atin na sinamba, paano ba sinasamba? Niluluhuran, inaawitan, pinaparangalan na parang Diyos. Pinagkakatiwalaan ng kalamang kaluluwa, pinag-aalayan. Ito pa yung mga form ng pagsamba na nangyayari ito dahil tumatalikod ang tao sa malinaw na kapahayagan ng Diyos kung kanila lamang titingnang mabuti. Ngunit hindi nila tiningnan sa halip ang kanilang tiningnan ay yung nilikha, yung kadakilaan ng likha, hindi yung lumikha. Sa dakilang bagay na kanilang nakikita at ang result ay idolatry o pagsamba sa mga hindi tunay na diyos o dios-diosan. Pangalawang bagay, ginagawa nila ang mga bagay na hindi nila dapat gawin. Kagaya ng ibig sabihin hindi natural at ang pinaka mabigat sa panahong ito na lalong dumami ng dumami at uh, lumaki. Sa bagay, hindi naman po nagbago kahit pa naman noong unang uh, kapanahunan, panahon pa ni Abraham, ay hayag na hayag na ang ganitong pagsalangsang ng tao sa kalikasan. Ang pagpapalit ng kasarian ng tao at pagkakaroon ng, ng relasyon sa kapwa uh, kasarian at ipinipilit panila ang mga bagay na ito bilang uh, rights ng tao karapatan ng tao at lumalabas pa na ang mali ay ang mga sumasalungat dito Pero ang hindi nila alam, ito'y malinaw na paglabag sa kapahayagan ng Diyos at kanilang pagbabayaran pagdating ng araw. Sapagkat ito'y malinaw na pagbastos, pag, paglapastangan uh, sa nilikha ng Diyos. So, madaling makita ang mali. Kapag hindi natural na dumadaloy ito sa paraang nilikha ng Diyos, mali ito at ito'y magdadala sa kapahamakan sa tao. Napailalim sila sa mga kasamaan at hinayaan sila ng Diyos doon. Yung pagmamalabis kahit sa lalaki sa babae, pwede mayroong pagmamalabis at ito'y bunga rin ng pagsalangsang sa layunin ng Diyos kung bakit nilikha ang babae at lalaki nakaayon sila sa gumagawa ng, ng mali, sinasang ayunan. So, hindi lamang po pala yung gumagawa, kahit yung mga hindi gumagawa, ngunit pumapayag na gawin na lantaran sa kanilang mga paningin, ang maling ginagawa ay nagkakasala din sa kanila. So, kung mayroong tao sa sambahayan mo na mali ang ginagawa, ay hindi basta pwedeng sabihin mong iginagalang mo kung ano man ang kanilang sexual orientation, kung lantarang mali ang kanilang ginagawa at ikaw ay sumasangayon, mayroon ka rin pananagutan sa Diyos. So hindi natin na sila mapipigil at kailangan namang igalang mo rin yung kanilang mga pagkatao ngunit hindi kailangan pakundanganan ang maling ginagawa dahil yun ay magdudulot ng kapahamakan mismo sa ating mga kaluluwa. So, sa liwanag ng ganitong mga kapahayagang binulay natin ngayong umaga, ano ang pananagutan nating mga mananampalataya? Ano ang pananagutan mo bilang mananampalataya kung nakikita mo na ang kapaligiran mo ay lumalabag sa natural na nilikha ng Diyos at ngayon na meron ng kapahayagan ang kanyang banal na aklat, ay lantarang sumusuway sa sinasabi ng Diyos sa kanyang banal na aklat at hindi kumikilala sa ating Panginoong Heso Kristo. Ano ang inaasahan ng Diyos sa atin? Ang una pong inaasahan niya, siyempre, ay ang ate tayo ay manalangin na patuloy na gumawa ang banal na Espiritu sa buhay ng mga tao na ito upang baka sakali mayroon pa sa kanila kahit sinabi na ng Biblia ang hinayaan na sila ng Diyos. Pero maaring mayroon pa sa kanila na nahawa lamang na ililigtas pa ang Panginoon. At gagawa pa sa kanilang buhay, kagaya ng marami nakita natin, na binago ng Diyos ang marami mga buhay na dati nasa mga lusak ng pagkakasala. Dahilan may mga taong tapat na naghangad ng kanilang kaligtasan at marubdob na nananalangin para sa kanila, lalo pa kung sila'y malalapit sa inyo sa inyong buhay. Wag na kung tayo ay nasa ganitong kalagayan at narinig mo ang pagbasa ng kasulatan ngayong umaga, hinahamon ka ng salita ng Diyos na huwag mong i-ignore, huwag mong baliwalain ang kapahayagan ng Diyos. Maaring hindi mo pa maintindihan ang mga salita ng Diyos kapag binabasa mo Ngunit hinahamon ka ng salita ng Diyos ngayong umaga na tingnan mo ang mga bagay sa kapaligiran mo. At mula sa mga bagay na ito ay hingin mong makita mo yung tunay na nakarangalan at persona nung lumikha sa kanila. Hindi yung ganda nung nilikha, kundi yung ganda nung lumikha ang hilingin mong ituro sa iyo para makasimula ka makapanumbalik sa Diyos. Huwag kang mag-conform sa mali. Huwag tayong sumang-ayon sa mali kung kita natin talagang maling-mali. Hindi tama. Maari hindi natin mapigil ang mga tao sa kasamaan. Ngunit pwede nating iwasang makibahagi sa kanilang masasamang mga gawa. Manalangin para sa enlightenment, para sa liwanag ng pag-iisip na bumaba sa mga taong ito at sila'y kahabagan ng Diyos at baguhin ang kanilang pag-iisip at ilapit siya sa kanila. Mga kapatid, ipinapakita ng mga talatang binasa natin ngayong umaga ang malagim na senaryo ng mga taong humiwalay sa Diyos. Ito ang ministeryo na sinisimulang pagampanan sa atin ng Panginoon. Ang sikaping abutin ang ilan sa kanila kung hindi man ang lahat. Una sa pamamagitan ng panalangin at pangalaway sa pamagitan na matapat na pagpapatutoo na buhay at tunay ang ating Diyos. Bumabago ng buhay kahit paano sa palagay mong imposible ay mababago sa pamagitan ng ating pagkilala at pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Dahil sa pag, pag, uh, pagbaliwala ng tao sa kapahayagan ng Diyos, tinalikuran nila ang Diyos, sumamba sa di dapat sambahin. Ginawa nila ang mga bagay na di nila dapat gawin. Napailalim sila sa mga kasamaan at hinayaan naman sila ng Diyos. At ang ibay nakiayon kahit sa gumagawa ng mali. Mula sa araw na ito, nawa'y bigyan tayo ng tapang ng Diyos, nawa'y bigyan tayo ng concern ng Diyos na kahabagan ang mga taong ito sa kapaligiran natin. Huwag silang sangayunan, ayunan, ngunit huwag naman silang pandirihan. Sa halip, ipanalangin at mahalin. Kagaya ng pagmamahal ng Diyos, kahit nilalapastangan ng kailang buhay at pamumuhay ang Diyos. Maging handa tayo, magsanay, maging marunong na ipahayag ang mabuting balita sa mga tao, mga ilan mula sa ganitong uh, sektor ng, ng lipunan na maaring lumapit at magtanong tungkol sa pag-asa na tinataglay mo bilang mananampalataya. Samahan tayo ng Panginoon nagawin ang tama araw-araw. Bago po tayo dumako sa pananalangin, gusto kong banggitin ang ilan sa mga bagay na pwede nating ipanalangin ngayong araw na ito. Una po ang ating Pangulo, isama natin sa panalangin, Uh, sa kanyang pagpapahayag uh, nitong atres ng Setyembre ay may maliit na nahayag patungkol sa kanyang persuasion, political persuasion, na hindi pang Pilipinas lang, kundi pang mundo. At ito ay yung persuasion na tinatawag na globalization. At dahil dito, talagang hindi may iwasan ng Pilipinas ang vaccine kung anuman ang laman ng vaccine na ito. Kaya tayong mga mana ng palataya ay mahalagang maghanda at patuloy na mag-aral kung ano ang napapaloob dito. Pwede rin nating patuloy pang ipanalangin na baka sakaling mag, magbago ang isip ng ating Pangulo napasin po ninyo na hindi na siya ngayon kasing vocal ng kanyang paglaban sa mga polisya ng ibang bansa siya ay dala ng lahat ng patakaran ng World Health Organization o ng WHO kaya nga Marami na nagdududa ngayon, kahit lalo na sa mga mananampalataya. Dahil deleted na yung maraming mga article tungkol sa vaccine at mahirap ng pag-aralan ng lubos, lalong naging kadudaduda yung vaccine na hinihintay dahil... Hindi naman nila inaamin ang talagang totoo. May mga pinapaliwanag sila, ah, kagaya ng isang binabasok ngayong maga. at siguro sa ibang mga araw ay pag-uusapan natin talaga itong vaksin at i ko yung pag-aaral natin patungkol dito sa vaksin mismo. Ah, kung titinan mo ay maganda, pero ano ang nasa likod nito? lalo na pagdating sa pagbabago ng DNA ng isang tao. Siyempre, sinasabi na hindi na, nagkamali si ang pangalan niya, Dr. Kopman, ah, nag, nagkamali siya na hindi ito ah, ginaga, ang DNA ng isang tao, kundi ah, inahadlangan lang yung makontaminate ng, ng COVID ng isang tao na walang sakit. Uh, sa iba mga araw, magbibigay po ako ng presentation patungkol sa, sa bagay na ito. Pero ipanalangin natin na sadyang hindi matuloy yung paraan na kinatatakutan natin na vaccine kung saan uh, pwede na kayong mamonitor ng, ng isang pamahalaan sa buong mundo saan man kayo pupunta dahilan sa mayroon na kayong tatak sa inyong kanang kamay o kaya ay sa inyong noo. Uh, na simbolikal, siyempre, ng gawain ng Antikristo o yung tinatawag na 666. And hindi po tayo nagkukungklud kaagad na ito na talaga ito. Ngunit mayroong mga indicator na ito'y may semblance sa pagkakaroon ng tatak ng 666. Kaya huwag tayong magpanik, huwag basta mabahala, tayo ay manatili sa mood ng, ng prayer para linawi ng Diyos at ilantad ng Diyos ang dapat nating malaman bilang mga mana ng palataya. Anyway, ang totoo naman, kung ito man ay mga pasimulang gawa ng Antikristo, ang mga tunay na mga mana ng palataya ay hindi magdadanas ng mga pahirap na ito. Dahil bago pa mangyari yung paglitaw ng Antikristo ang mga tunay na mana ng palataya ay aalisin na ng Diyos sa daigdig na ito. Kaya maging ready at kung ikaw ay alanganing mana ng palataya ay pakatiyakin mo na ikaw ay talagang nasa ating Panginoong sa kristo uh, upang hindi tayo maiwanan, hindi ka maiwanan maging responsableng mamamayan. Sinabi ko kahapon na huwag tayong matakot kahit sa COVID. Pero hindi ko sinabi na magpariwara tayo. Hindi ko sinabi na tayo ay magpakalat-kalat at maging dahilan para mahawa ng COVID-19 ng ibang tao. Dahil ng malaking responsibilidad natin kung tayo ay maging dahilan na makapagdala ng ng virus sa isang tahanan kahit pabuhay tayo ay malungkot naman kung mahina ang mga katawan ng mga taong mahawa ng virus na madadala natin so wag tayong matakot alam nating we have the blanket of protection of God pero wag tayong magpariwara na ating tuksuhin ang Diyos na pangalagaan tayo dahil baka hindi tayo alagaan ng Panginoon. So, maging normal na pagkilos at sa panahon kailangan na lumabas, lumabas pero lumabas na walang takot. Uh, sumunod sa mga protokol hanggat nakakabuti sa kalusugan natin. Kahit pa yung mga mask, maraming negative patungkol sa mask, pero mayroon din siyang positive. So, gamitin mo siya ng responsable at uh, hindi ka naman mapapahamak. So, anong ating rule? Maging responsable yung mamamayan. Huwag matakot sa anumang sakit o kahit anong bagay sa hawak tayo ng ating Panginoon. Dahil ang takot ay hindi sa Diyos. Ngunit, huwag magpariwara. Ay, Ipanalangin din po natin ang mga taong tinatawag ng Diyos ay tunay na palataya at tuluyang sumunod na sa Diyos. Gamitin ng Diyos ang panahong ito para para tawagin ng Diyos ang mga tao na kabilang sa mga pinili niya, kagaya ng ating pinag-aralan sa aklat o sa sulat sa mga taga-Efeso. So with this, tayo po ay Uh, dada dadako sa panalangin at uh, ipanalangin din po ninyo ako sa lalo sa paghahanda ko ng uh, ilang mga pahayag uh, patungkol sa sa vaksin baka lilipat tayo ng mga pag-aaral isang araw sa mga paksaing ito kasama na yung Ezekiel 38 yung Ezekiel 38 war ah uh, ating isama yan sa pananalangin. At wag po kayong umasa na madaling matatapos itong pandemic na ito. Kung totoo ang mga hinala, <coughs> this will be a series of 3-6 months. Tapos na po ang 6 months sa Pilipinas, nagkaroon ng another one month. <clears throat> Maganda sana kung tapos na after one month. Pero huwag po kayong magpakaasa. Kasi ang, <clears throat> ang sinasabi ng marami na may unang mga pag-aaral, this will be a series of six months. At uh, three, six months. There'll be one more six months. And then another six months, bali 18. Pero tatlong six. So six, six, six pa rin plus vaccine at the end of 18 months. So, anuman ang nasa likod nito, huwag tayong padalos-dalos mag -conclude. Ngunit, maging mapanalanginin tayo para yung protection ng Diyos ay lubos nating pararanasan. Sige po, hanggang dito po muna at tayo ay dadako sa pananalangin natin. Amang banal, kami po ay nagpapasalamat na ang iyong proteksyon ay sagana sa iyong mga anak na kumikilala sa iyo. Una po, gusto namin magpasalamat sa iyo na ikaw ay nagpakilala sa amin. Na kami binuksan mo agad ang mga isip para hindi kami sumamba sa mga nilalang. Sa halip ikaw na lumika ng lahat ng bagay ang nakita namin ng aming espiritu at aming sinampalatayanan. Salamat po sa aming Panginoong Heso Kristo na nag-aalay ng kanyang buhay para sa amin at amin naman tinanggap bilang aming Panginoon at tunay na tagapagligtas. Samahan niyo po kami sa patuloy pa naming uh, pamumuhay at pagkipaglabang espiritual dito sa mundo na ito. <coughs> Ipinapanalangin po namin ang Pangulo namin na hindi lamang siya tulungan sa kanyang gawain bilang Pangulo dahil siya ang Pangulo ng bansang ito kundi ilayo nyo siya sa paggawa ng mali. Ilayo nyo siya sa paggawa ng kasamaan sa harapan mo. At tulungan mo na mabuksan yung kanyang espiritual na pag-iisip at makilala niya na sa Yeso Kristong tinatrato niya ng karaniwan ay siyang siyang dunay na Diyos at tagapagligtas ng kanyang kaluluwa. Panalangin po namin o Diyos na kahabagan mo siya at kung luluobin mo, Panginoon, ibilang mo siya sa iyong mga anak at tulungan mo siya makakawala sa anumang anumang tali at impluensya ng malalaking mga tao na nasa likod ng one world government o new world order. Aming pinapanalangin din po, Lord, ang marami mga frontliners. Kami po'y humihingi ng iyong pangalaga sa mga pamilya na naulila na mga frontliners na, na, na nangamatay dahil <coughs> dahilan sa kanilang paglilingkod sa mga mamamayan ng Pilipinas at maging sa ibang mga bansa. Panalangin din po namin ang iyong patuloy na paghipo sa mga kapatid na maaring na maging mga PUIs o <coughs> mga suspect sa sakit na COVID, dahilan sa uh, nakahalubilo nila ang mga maraming positive patients. Muli kami po'y naniniwala na kami sa community of the Lord, at ganoon din ang iba pang mga kapanalangin namin ngayon, ay lubos mong binabalabala ng iyong kapangyarihan upang hindi kami maapektuhan ng pandemic na ito. Tulungan mo kami na mabuhay, na punong-puno ang pagtitiwala sa iyo, ngunit may pagpapahalaga sa kalikasan at sa uh, mga patakaran ng pamahalaang nakakasakop sa amin. Salamat po, Panginoon, na iyong pagpapalain kami ng, ma ng kapangyarihan sa pagpapahayag ng iyong salita upang sa mga tao na kaharap namin araw-araw, maging malinaw ang Ebanghelyo kapag ito'y pinapahayag sa kanila. Salamat ng marami po na kay patuloy na tatawag ng mga tao para dalhin sa iyong kaharian. Sa pamamagitan ng iyong mga anak saan mandako ng daigdig sila naroroon. Pagpalaan niyo po kaming lahat sa araw na ito at samahan kami na ang tama ang lahat ng mga bagay na pinapagawa mo sa amin. Sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Oh, magandang umaga po sa ating lahat. Salamat ng marami muli sa inyong uh, pakikisama sa ating pagbubulay ngayong umaga. God bless everyone.